mga kainday, kamusta po kayo? For today's vlog, magluluto po tayo ng apple cake. Gagamit po tayo ng 3 pirasong apple. Kailangan hugasan po muna natin mabuti ang ating apple. Then, kasunod po, balatan po natin yung ating mansanas o apple. Pag po nabalatan natin, hihiwain po natin siya ng maninipis. Tanggalin din po natin yung buto sa gitna ng apple. Then, hiwain po natin to ng maninipis. Katulad po ng ginagawa ko, tanggalin din po natin yung buto sa gitna ng apple. Kasi po mapait siya pag po isinama natin sa ating pagluluto. Yan. Hiwain lang po natin ng ganito. Yan. Yan. Dapat po ganito yung ating hiwa ng apple. Then, lagyan po natin ng lemon juice ang ating apple. Para po hindi siya mangitim yung ating apple. Then, haluin lang po natin mabuti. Then, lagyan po natin ng 3 teaspoon of sugar. Then, haluin po ulit natin ng mabuti para po humalo yung sugar and lemon sa ating apple. Then, iseset aside po muna natin ang ating apple. Hi guys! Ngayon, yung ating mela, nahiwa na natin. Ayan. And, may maliliit na slice at meron ding malalaki. Ito ay ilalagay natin dun sa ilalim ng ating torta ng ating cake. Tara, samahin ako. Let's start baking! At tayo ng flour. Kailangan natin ng 2 cups of flour. Yan, 2 cups. Dito, nilay natin dito. Ayan. Kita nyo ba ako guys? Yan. Kailangan natin ng 2 cups of flour. Ayan, 2 cups. 1. Ayan. Then, natin. Then, kailangan natin ng baking powder. A little bit to. So, 1 tablespoon. 1 tablespoon of baking powder. Okay. 1 tablespoon of baking powder. Then, 1 cup of sugar. Then, kailangan din natin ng sugar. 1 cup of sugar. We need to mix very well the dried ingredients. Magawa naman tayo ng ating liquid ingredients. Ngayon naman,
kuha tayo ng isa pang bowl para sa ating liquid ingredients. Ngayon, kakailangan natin ng 2 eggs. First, hugasan muna natin yung ating itlog kasi madumi ito. Ayan, nahugasan ko ng 2 itlog. Now, kailangan natin dito. And then, kaya kailanganin natin ng 2 cups of milk. Then, kailanganin din natin ng cooking oil. Kailanganin din natin ng half cup of cooking oil. Then, haluin na natin. Then, kailanganin natin din ng 1/2 teaspoon of vanilla. Then, ngayon, kukunin natin yung dried ingredients natin at ikukumbine natin silang dalawa. Ngayon, ikukumbine na natin yung ating dried ingredients at ang ating liquid ingredients. Yan naman, kukunin natin yung ating mela. Nakita po natin, nag-ano na siya, nagsabaw na. Nagkaroon na siya ng juice. Tatanggalin po natin yan. Then, ilalagay po natin siya dito yung mela. Ngayon, lagyan muna natin ito ng butter. Yung ating gagamiting tray sa ating torta. Ayan. Lagyan natin ng butter para hindi siya dumikit mamaya. Ito ng torta. And mag-carmelize po tayo ng ating sugar. Mga 3 tablespoons of brown sugar or white sugar. Magagawa lang po tayo ng carmelized para ilagay po natin dun sa ating ilalim ng pag nag-carmelize na po yung ating sugar, yung dark brown na, patayin na po natin ang ating. Ngayon naman, inahanan natin po yung ating mela sa ilalim ng gagamitin nating tray. Ayan. Hahanan po natin ng ganyan.
nilagay na natin po yung ating nilalagay dito ng mga nipis. Ngayon, lagay naman natin yung ating caramelized sugar. Ngayon, ibuhos natin yung ating caramelized sugar sa ating mela. Ayan. Pag nalagay na po natin lahat, yan. Then, lagay naman po natin yung maliliit na mela sa ating mixture ng cake. Ngayon, tinanggal natin yung juice ng ating mela. Kasi lemon yun, medyo maasim. Ilalagay na po natin po dito sa ating mixture ng cake. Yan. Then, haluin lang po natin ulit. Then, haluin lang natin mabuti. Yan. Pag nahalo na natin mabuti yung ating mixture, isasalo na po natin siya sa ating tray. Ngayon, isasalo na natin siya dito. Ngayon naman, lagyan natin sa ibabaw ng mela, ng apple. Tira ako ng ilang piraso para magkaroon tayo ng design sa ibabaw. Ayan. Lagyan pa natin dito. Ha? Yan, ito na yung ating mixture ng apple cake. Ngayon, ilalagay na po natin ito sa oven. Ready na yung ating oven. Ngayon, ilalagay na natin sa ating oven. Yan, hintayin lang natin siyang maluto. After 1 hour, tingnan natin yung ating cake. Wow! I-test natin ang toothpick kung wala nang luto na siya. Ayan. Wala tayo ng toothpick para ma-test natin kung talagang luto na. I-test lang po natin ang toothpick para siguradong luto na. Kung tingnan natin kung luto na. Ayan, wala na siyang dumikit. Malinis yung toothpick natin. Okay na, luto na. Wala nang dumikit. Sabihin, luto na yung ating torta. Ayan na yung torta ni Inday. Ating apple cake. Hintayin lang po natin palamigin, then babalik na rin natin sa mamaya. Hello guys! Ito na yung nagawa natin torta. Ngayon, napalamig na natin siya and balik na rin natin. 1, 2, 3, go! Tingnan natin. Tulad ng ating cake. Wow! Ganda. Ngayon, tikman na natin ang ating apple cake. Dito apple pie. Ayan, nakikita niyo yan. Yung apple.
Kung nagustuhan niyo po ang recipe ito, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po. God bless!